Ikalima ng Enero nang itagang Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico ng mga concerned citizen para ihingi ng tulong ang isang lalaki na palaboy-laboy sa Cubao, Quezon City na gusto nang umuwi ng Bicol. Dahil dito ay agad naming tinawagan ang concerned citizen na nagpost ng litrato ni Victorino. Maaari mo bang patulungan kami? Sige po ma'am, huwag po kayo mag-alala. Magpapadala po kami ng tulong sa kanya ma'am. Kinabukasan ay agad tumulak ang isang team ng tabang ora mismo para puntahan ang kinaroroonan ni Mang Victorino. Matapos ang magdamagang biyahe, ay agad na tinunto ng aming team ang lugar kung nasaan na malagi si Mang Victorino. Inalam din namin kung matagal na bang namamalagi si Mang Victorino sa Cubao. Agad kaming nagtanong-tanong sa mga tao na aming nakasalubong. Kawawa naman po siya eh. Nakikita ko parang matagal na siyang pantok-antok, ganon. Then sabi ko ay kawawa naman siya. Naisip ko may folding chair ako. Sabi ko, Tay, halika na dito, mag-folding chair ka na lang po. Dito ka na lang po, higa, para makaginawa ka po, sabi ko sa kanya. Mabait na tao naman po at sabi niya, nangangalakal ako. Kaso lang, wala akong pamilya. Ilang minuto ang lumipas ay dumating na rin si Mary Ann, ang concerned citizen na nagpost ng panawagan ni Mang Victorino Fajardo. Ma'am Mary Ann, ano po yung naging rason kung bakit ipinaabot mo sa amin na gusto mong matulungan namin si tatay? Naawa po kasi ako kay tatay. Kasi naalala ko po si Papa sa kanya. Papa po kasi hindi ko siya... hindi ko siya natulungan na hindi man lang ako nabawi sa kanya nung may sakit siya. Kaya gusto ko sa iba makatulong. Lagi ko po siya makikita. Pupunta po siya dun sa pwesto. Binibigyan ko po siya ng mga kalakal. Ayon pa kay Mary Ann, ito na rin daw ang nagsisilbing tahanan ni Mang Victorino. Pangangalakal lang din ng basura ang tanging pinagkakakitaan ni Mang Victorino. Ano pong kinakalakal ni tatay? Yung mga plastic bottle po na pinagamitan ng mga mineral. Ganun po. Naawa po ako sa kanya. Sinamahan din kami ni Mary Ann kung saan niya madalas makita si Mang Victorino na nakatambay. Dito na namin siya natagpuan sa kabaan ng NEPA Q-Mart sa Cubao, Quezon City. Nandito po kami kasi may nabalitaan po kami na gusto mo daw po umuwi ng Bicol. Oo po. Oo. Gusto mo po umuwi ng Bicol, tatay? Oo po. Saan po kayo sa Bicol? Sa Matnog po. Inalam na rin ng aming team ang kondisyon ni Mang Victorino. May diabetes ako tapos may problema ako sa kidney. Ilan pa kayo dito na punta sa Bicol? Nakipagsapalaran ako noong 2006 pa tayo. Up to 14 years na. Hindi nga ako nagkapag-asawa eh. Wala, so walang buhay talaga ako. Kung magkasakit ka, talaga eh. Iba rin talaga ang nasa pamilya mo. Gusto na pong umuwi sa Bicol. So ngayon, tatay, kami po ay nandito. Ang Ako Bicol tabang ora mismo po ni Congressman Saldico ay nandito. Kami po ay tutulong para makabalik ka na po ng Bicol. Papasalamat po ako sa Ako Bicol. Masaya po ako. Makakauwi na po ako. Sana pag-uwi mo doon, tulungan ka ng mga kamag-anak mo. Lagi ka lang magdasal na sana gumaling ka. Pag-uwi mo tayo dun sa Bicol, magpagaling ka. Maraming salamat pala sa tulong mo. Matalik ko rin kaibigan lang sila. Ingat ka dun, Taya. Matapos makapagpaalam si Mang Victorino sa kanyang mga itinuring na mga kaibigan, ay agad na rin tumulak
ang Team Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico para bumalik sa Bicol. Nang marating ng aming team ang Bicol, ay una naming pinuntahan ang sinasabing kamag-anak ni Mang Victorino sa Matnog, Sorsogon. Hindi niya masabi sa Team Tabang Ora mismo kung ito nga ba ang lugar ng kanyang mga kamag-anak. Kalaukan na din eh. Manoy. Kalookan. Oo, taga-Kalookan yun. Oo. Kahit malalim na ang gabi, ay hindi pa rin tumigil ang aming team para mahanap ang mga sinasabing kamag-anak ni Mang Victorino. Nasa Caloocan po. Caloocan, Matnog, Sorsogon. Yun ang may kilala lang ako doon na Pardo po ang apelyido. Pumunta kayo ng barangay hall ng Caloocan, pwede naman yung makausap dahil palaging may duty dyan. Agad din naming pinuntahan ang barangay Caloocan sa Matnog, Sorsogon na sinasabi ng isang ginang na aming napagtanungan. Pero nang marating namin ang lugar, ay bigo pa rin kaming mahanap ang mga kamag-anak ni Mang Victorino. Kaya minabuti na ng aming team na makipag-ugnayan sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development ng Matnog, Sorsogon. Kailangan mahanap muna yung family para sure naman na may pupuntahan siya. Kinausap na rin ng tauhan ng MSWDO si Mang Victorino. Saan ka po rito sa Matnog? Sundalo. Malayo ba yun dito? Ano pong barangay yun? Kung taga rito ka, dapat alam mo yun. Bagay na hindi nasagot ni Mang Victorino. Saan po yun, tay? Dahil bigo rin ang tauhan ng MSWDO na makakuha ng detalye kay Mang Victorino, ay muli kaming nagtanong-tanong sa mga residente sa barangay. Ang paro lang dito taga-Gubat, walang taga-Matnog dito, mga dayo. Pero sa edad na yan, hindi yan taga rito. Sa kabila nito ay nanatiling porsigido ang barangay at ang aming team na mahanap ang mga kamag-anak ni Mang Victorino sa mga kalapit pang lugar. Kung dito po talaga sinasabi niya taga rito siya sa Matnog, maghahanap po muna kami. Maghahanap po tayo ng possible relatives niya dito para po talaga namang may turnover siya. Yun naman talaga po ang role natin. Maghanap ng possible relatives, ng mga ganyan po. Lalo matagal na wala si tatay dito. Dahil malalim na rin ang gabi at hindi pa rin namin makita ang mga kamag-anak ni Mang Victorino, ay nagdesisyon na ang aming team na magpahinga at bukas na ipagpatuloy ang paghahanap sa kanyang mga kamag-anak. Kinabukasan ay agad nakipag-ugnayan ang Team Tabang Ora mismo sa Ladies of Charity Sorsogon Unit na isang home for the aged na pansamantalang tutuluyan ni Mang Victorino. For the meantime lang po muna kasi sabi man po ni Ma'am Ami, mayroon daw pong parang naka-reserve. Naka-reserve yung isang yung isang slot. Sige po, tara po. Hindi po si tatay. Tara. Dito ka na matulog muna. Agad na rin siyang dinala sa kanyang kwarto. Dito ay magiliw din nakipag-usap si Mang Victorino sa mga matatandang kinupkop doon. Sa Pondinger na yun, sila ang taga-supply ng ilaw na Iwanan ka namin dito, no? Ha? Habang kinokontak po namin yung kamag-anak nila sa ibang bansa, dito ka muna, no? Oo. Tapos bukas po, babalik kami para kausapin po yung president ng Home for the Aged para po maayos po kung mag-stay mo kayo dun, no? Good night, tay! Kinabukasan ay muli kaming nagtungo sa Home for the Aged sa Sorsogon upang makapanayam ng personal ang pamunuan ng Ladies of Charity AIC Philippines Incorporated Sorsogon City Unit Home for the Aged na si Ma'am Ami Diniega. So far, nung dumating siya, ariglado man siya. Ang problema lang yung health condition niya talaga. Kasi namamaga yung paa niya. And this time, yung pati arm niya, nag-umpisa na din mamaga. Tapos,
may difficulty sa pag-urinate, tapos diabetic daw siya. Yung pag-stay dito, welcome naman namin kasi ako nga awang-awa talaga ako sa kanya. If he has no place to stay, pwede namin siyang kupkupin. Ang problema nga naman talaga namin, yung hindi namin ma-assume yung responsibility pagdating sa health condition niya. Mga ano lang kami, retired government employees with very meager pension. But we feel happy now we are able to help other people. Yung give back kung ano yung help na binigay mo, assistance na binigay mo. Advocacy talaga namin yan. Matapos naming makausap ang pamunuan ng Ladies of Charity, ay inihatid na nila sa amin si Mang Victorino. Dahil sa kanyang kondisyon, ay hindi na nagdalawang isip ang Team Tabang Ora mismo na siya ay dalhin na sa ospital para ipasuri. Matapos kaming magpakilala, ay mabilis namang inasikaso si Mang Victorino. Ngunit wala na siyang ibinigay na impormasyon kung kaya't nahirapan din ang team na magpa-record sa ospital. Kung kaya, minabuti na ng nurse na tanungin mismo si tatay. Saan ka po sa TV? The Modern Village. Modern Village? Anong barangay? San Jose. At sa isang iglap lamang, Naalala ko na yung relative ko. Nandun na yung kapatid ko. maya-maya pa ay ipinasok na si tatay sa emergency room. Makalipas ang ilang oras na pagsusuri kay Mang Victorino, ay dito na sinabi ng doktor ang kanyang tunay na kondisyon. Ayon sa doktor, Case po kasi ng patient natin, mukhang isa siyang case ng anaphylactic reaction or yung isang tao na nagkakaroon ng allergy, pwedeng sa food or sa medication na nakain niya. Kaso yung sa case ni sir, medyo yung malalang allergic reaction na pwedeng mag-edema or magmanas yung mukha niya, yung paa niya. At the same time, hirap siyang dumating na huminga kasi yung kumbaga oxygen niya sa katawan nasa 58 kanina, which is ang normal natin nasa 90 to 100. So ibig sabihin, pag ganon, masikip yung daanan ng hangin niya, pwedeng cause din ng allergic reaction pag ganon. So from here, mas maganda kung ma-work up siya since may mga comorbidities si sir, so dapat ma-work up yung dugo niya, yung function ng kidneys niya, kung talaga bang anaphylactic reaction yon or may iba siyang klaseng sakit tulad ng sakit sa bato or sakit sa puso. kinabukasan ay maagang nagtungo ang Team Tabang Ora mismo sa Home for the Aged para sunduin si Mang Victorino at dalhin sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital o BRTTH para may pagawa ang mga lab tests na kailangan ng doktor. Sinabihan na kami ng mga nurse at doktor na kailangang i-confine si Mang Victorino dahil sa kanyang kondisyon. Agad ding isinagawa ang kanyang mga laboratory test. Habang nasa ospital si Mang Victorino ay nagpadala na rin kami ng ilang medical supplies na pwede niyang gamitin. Samantalang hindi naman tumigil ang buong team ng Ako Bicol Tabang Ora mismo sa paghahanap ng posibleng natitira pa niyang kamag-anak. Nanawagan na rin kami sa aming programa para mas mapabilis ang paghahanap sa mga kamag-anak ni Mang Victorino. Matnog, Sorsogon. Kung sino man po ang kanyang kamag-anak ay mag-message lang po kayo sa aming official Facebook page. Makalipas ang 2 araw habang patuloy na nasa ospital si Mang Victorino ay nakatanggap kami ng isang mensahe mula sa di umano'y kapatid nito. Nagpakilala ito bilang si Brigida Relucio na di umano'y nakatatandang kapatid ni Mang Victorino. Nang makuha ng Team Tabang Ora mismo ang buong detalye ng nagpakilalang kapatid ni Mang Victorino, ay agad din namin siyang pinuntahan. Pagkarating namin sa Barangay Binongbong, Pili, Camarines Sur, ay una naming pinuntahan ang kapitan ng barangay. Naparito kami Kap kasi may hinahanap po kaming kamag-anak nitong si Sir Victorino Fajardo. Ito po, familiar po ba kayo Kap? Naalala ko na yan, ma'am. Dati classmate ko yan.
bata pa kami, sobrang talented yan. Kaya lang nung magbinata na, hindi na kami nagkita. Tunay na pangalan nito, Kap, ay Victorino Pardo talaga. Ang ginagamit niyan nung elementary pa, Victor Lapos. Naalala ko nung sinabi ninyong dito kay Brigida Relosio. Maaari mo ba kaming samahan sa Oo, bahay ni dyan, Ma'am oh. Brigida? Ito lang. Malapit. Malapit lang naman Oo, yan. malapit. Mga 50 meters. Napunta sa Manila. Manay! Manay Bida! Magandang umaga po, ma'am. Kami po ay from Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kami yung kumakausap sa inyo, ma'am. Ayo po. Tapos nagpasama po kami kay Kapitan para Ayo, tayo itong tinakos pighagad sa inyo na sinamper mo. ni Ma'am Tuloy Brady. po. Ano yan, buhay pa yan si Victor? Sabi noon pa, patay na daw. May papakita ko sa iyo, ma'am, na picture. Kilala niyo po ba ito, si tatay? Opo, kapatid kong Victor. Kaya lang yung na-post, Victorino Pardo. Ano pong tunay na pangalan po, ma'am? Victor Branuelo Lapos. Siya ang bunso. Dadalhin. Nang makumpirma ni Nanay Brigida na buhay pa nga si Mang Victorino, ay dito na niya ikwento sa aming team kung bakit lumaya sa kanilang bahay ang kanyang kapatid. Dahil may kasalanan siya. So, sa tingin mo, ma'am, napakabigat ng kasalanan na yon. Kaya, ang ginawa niya, tumakas po ba siya? Oo, hindi nagpaalam. Pumuntang Maynila, siyempre itong apektado man kami, pagkapamilya baya. Tapos nung mabalitaan nga ako na si Victor daw ay nandoon sa Cubao, nag-call ako sa kapatid ko kasi ako nagtuturo. Sabi ko, andyan si Victor, yung kapatid natin, o dito sa address na ito. O kaya hinanap doon ng kapatid ko. Tapos, yun nga, nakuha yung tinitirhan, pero wala naman siya. Tapos nagbalik pa doon, wala na, pati mga gamit. Kaya siya ang nagtatago, siya ang hindi lumalapit sa amin. Victor, kung gusto mong umuwi doon sa akin, welcome. Welcome ka namin. Maraming salamat po sa programang Ako Bicol, Tabang Ora mismo, na nakatulong sa aking kapatid na si Victor Lapos alias Victorino Pardo na makita namin ngayon. Sana marami pa kayong matulungan at gabayan kayo ng Diyos sa inyong mga ginagawa na pagtutulong sa kapwa. Bago kami nagtungo sa ospital, ay nagtungo muna kami sa pinakamatandang kapatid ni Mang Victorino para iparating rin ang magandang balita. Madumang kami kay Victor. Buhay pa da. Victor, uwi ka na dito. Kapatid ko. Bunso. Alam mo, miss ka na namin lahat. Matapos nito ay nagmadali kaming nagtungo sa ospital upang muling magkita ang magkakapamilya. Nang marating na namin ang BRTTH, ay agad na nagtungo si Nanay Brigida at ang kanyang anak na panganay sa loob ng isolation room kung nasaan si Mang Victorino. Nang magkita na ang dalawang magkapatid, ay agad din silang nagkausap. Dahil na nakakaluwas tao, nakalaknan mo. Mas cute nga ni siya dyan ta. Dahil matanda na rin si Nanay Brigida, hindi na siya nagtagal sa ospital. Agad din hinatid si Nanay Brigida sa kanyang bahay. Siyempre, happy. Saka napatutuhanan ko na ang Victorino Pardo ay si Victor talaga. Nagpaabot rin ng pasasalamat si Nanay Brigida kay Mary Ann, ang concerned citizen, na humingi ng tulong sa programa, dahilan upang mahanap nila ang kanilang nawawalang kapatid. Mary Ann, ako si Ate Bida, nagpapasalamat sa iyong
mabuting kalooban sa pag-post mo sa Ako Bicol ng picture ng kapatid ko. Kaya natulungan nilang pumunta sa Quezon City. At ngayon ay pagpapagamot na. May mensahe rin si Nanay Brigida sa mga yumao nilang magulang. Matay, naghirilingan na kami sa ospital sa Legazpi. Hanggang sa ngayon ay nasa loob pa rin ang pagamutan si Mang Victorino dahil under observation pa rin ang kanyang kalagayan. Pero ang pagtulong ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico ay hindi pa roon nagtatapos. Dahil ang kanilang magiging bayarin sa ospital ay sinagot na ng programa ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Hangad namin ang mabilis na pagaling ni Mang Victorino para muli na niyang makasama ang kanyang pamilya.